Salamat anak. Hindi ko alam ito. Surpresa na ito kaya tingnan mo. Wala na akong masabi sa kanya. Napakabait na anak. At napakatulungin niya sa magulang. Magandang araw po, nandito ngayon ang Trace Delivery Gift sa San Ildefonso, Bulacan para surpresahin si Ma'am Remedios sa kanyang birthday. At ito ay mula sa kanyang mapagmahal na anak na si Ma'am Aileen. Tara't samahan nyo kami abot may mga regalo ngayong araw na to. Tara! Malayo man iyong pagitan, kahit ibang lugar o bayan. Remedios Calderon po. Ma'am, may deliver po. Po. Shopee po, ma'am. Kayo po si Remedios Calderon? May deliver po kayo, ma'am. Shopee po, ma'am. Po. Papasok ba yan? Hindi po, dito na lang po. Ano po yan, ma'am? Washing machine po. Washing machine? Opo. Magkano? Halagang 10K po. Bayad na? Hindi pa po. Ay, ala akong order na gano'n. Sa inyo po nakapangalan, ma'am. Remedios Calderon. Ala akong order ka, bibili lang namin ng washing machine eh. Eh, paano po kaya yan, ma'am? Sa inyo po nakapangalan. Kayo po si Remedios Calderon? Oo. Dalawa kasi Remedios Calderon dito. Ano initial name niyan? Remedios Calderon na po nakalagay. Aba, ala akong kabibili lang ng anak ko. Ano po bang number ng bahay nyo? 1 ano po? Ares! Ares! Washing machine daw, 10,000. Remedios Calderon. Ika bibili lang ha, washing na. Washing machine! Kasi ma'am, ito po siya, ma'am. Tignan nyo po. Sino daw ba nag-order ng pangalan? Remedios Calderon po. Remedios na, ala akong order, tsaka hindi ako marunong mag-order sa Shopee. Eh, hindi po namin alam, ma'am. Kasi nagde-deliver lang naman ho Ay, kami. hindi ko tatanggapin yan dahil hindi naman ako marunong sa cellphone. Kasi ito siya, ma'am. Tignan nyo po. Sige, ay! Surprise! Ang iyong matatana, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Papa, naaalala mo pa ba nung ako? Surprise! Ayan po. Happy birthday po. Surprise po and happy birthday. Kami po ay galing sa Trace Delivery Gift. Meron po ba kayong idea kung kanino nang galing itong napakagandang surprise ang ito ngayong araw na ninyo? Sarap sa ayo. Ayan, kami po ay pinadala dito ng inyong anak para po iabot sa inyo ang kanyang sorpresa. At dahil po dyan naman ito po, meron po kayong isang napakagandang money bouquet po. Ayan, meron po kayo isang napakagandang money bouquet po para po sa inyo. Ayan po. Ito naman po yung letter nila para sa inyo. Pagkawak po, mamaya po natin yung bubuksan. Ito po galing sa amin, Trace Delivery Gift Souvenir po. At sabi nga po nila sa amin, kayo po ay ang best mother ever. Ayan po. Isuot niyo po ang inyong titulo. Ayan. At hindi po matatapos dyan na wala po ang inyong birthday cake. Ayan po.
Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Mama, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara. Ayan, kantahan natin ang ating celebrant ng birthday song in 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, mapakibasa po nung nandito sa cake. Ito po. Pakilakas po. Happy birthday, Nanay. Love you. Love you. Ayan. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa. Wish po muna, then blow the candle po. Sige po ma'am, wish po muna. Blow na lang po. Mama, pahinga muna, ako na. Ma'am, okay lang po ba? Babasahin ko po yung letter na ibinigay nila para sa inyo. Opo. Ito po. Happy birthday po, Nanay. Thank you. Sana po ay napasaya kita sa birthday mo. Wala po akong ibang hihilingin sa Ama, kundi biyayaan ka pa ng maraming kaarawan. At syempre, lagi po kayong malusog. Sigla ni Tatay. Malaking biyaya po ng Ama ang kasama pa po namin kayong mga magulang namin. Hindi ko man po kayo araw-araw na pupuntahan ni Tatay. Kahit isang padar lang po ang pagitan, hindi po ibig sabihin nun na hindi ko po kayo naaalala at namimiss. Tandaan niyo po na lagi po kayong kasama sa panalangin ko ni Tatay. Mahal na mahal ko po kayo ni Tatay. Kahit po ako ay may sariling pamilya, hindi po ako tatalikod at patuloy na magbabalik sa inyo. Nanay at Tatay, mahal na mahal po namin kayo ng mga anak at ako. Nagmamahal, anak mong sutil sa kabilang bakod. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa. Mahal kong asawa, sana ay abutin ka pa ng maraming birthday. Lagi kang nakangiti, lagi kang masaya. Mahal na mahal kita. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana, pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Mama, pahinga muna, ako na. Ayan ma'am, ngayon po na naibigay na namin yung regalo sa inyo ng inyong natin na rin po yung message niya. At sa inyo pong asawa, ano naman po yung gusto niyo sabihin sa effort na ibinigay po ng inyong anak para po surprisahin kayo ngayong birthday niyo. Salamat, anak. Hindi ko alam ito. Surprise na ito, kaya tingnan mo. Wala na akong masabi sa kanya. Napakabait na anak. At napakatulungin niya sa magulang. At ang hinihiling ko sa kanya, bigyan pa siya ng malusog na katawan at ako'y bigyan din ng mahabang buhay upang magabayan ko pa sila hanggang sila ipagtanda. Yun ang hinihiling ko, bigyan ng mga anak ko kasama ko habang ako'y nabubuhay. Ako'y nagpapasalamat, hindi maubos-ubos ang pagpapasalamat ko sa kanya dahil wala na akong masabi. Nagawa na niya lahat sa amin. At hindi ko alam ito. Salamat, anak. Salamat. Napakagandang regalo sa akin ito. At ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Mag-iingat ka lagi, anak. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Tana, pahinga muna. Ayan po, again po, happy birthday sa amin naman po sa Prince Delivery Gifts. Ang aming po message sa inyong birthday is more birthdays to come po and stay healthy nga lang po tayo palagi. At ayun nga po, napakaganda po na ibinigay na mensahe ng inyong anak at ng inyong pong mahal na asawa na simple lang po yung gusto nila, may mabigyan kayo at ma-stay niyo po yung ngiti niya sa inyong mga labi. Ayan po,
Again po, happy birthday and thank you for trusting us, Trace Delivery Gifts. God bless po. Thank you po. Please delivery gifts sa aming magtiwala. Sa sorpresa at regalo nyo kaming bahala. Sabihin mo lang lahat ang gusto mo. Nandito lang kami kapag kailangan mo. Umaraw man o umuulan, malayo man iyong pagitan. Kahit ibang lugar o bayan, ibang bansa ka man, lahat ng yan igagawa namin ng paraan. Maramdaman lang nila na ikay laging nandyan. Night Delivery Gifts, okay sa amin yan dalhan. Mas romantic, special, mas maganda pang tignan. Special surprises, agad nilang matitikman. Bonus, freebies, agad silang mabibigyan. Bata, matanda, lalaki o babae, kahit ano pa yan lahat dito ay pwede. Kahit anong oras sa umaga, sa gabi, basta kumpleto ang detalye. Agad kaming babiyahe, kahit saan, kahit pa malayo. Kahit sa probinsya, handa kaming dumayo. Magarbo o simple, simple o magarbo, basta kahit ano, ibibigay namin ng todo. Ibang ligaya na ngayon mo lamang makikita. Ibang sorpresa na ikaw mismo ang bida. Oh ha, talagang ibang iba. Ano pang hinihintay mo sa amin, mag-inquire ka na. Please delivery gifts sa aming magtiwala. Sa sorpresa at regalo nyo kaming bahala. Sabihin mo lang lahat ang gusto mo. Nandito lang kami kapag kailangan mo. Please delivery gifts sa aming magtiwala. Sa sorpresa at regalo nyo kaming bahala. Are you ready to surprise your loved ones? Surprise your loved ones now with Trin's Delivery Gifts. Truly affordable but high quality. Inquire now!